Maganda ang panahon, araw ng Sabado. Pinilit tapusin ang mga gawain upang paunlakan ang isang paanyaya. Got a little lost in the possibility. Handa na ang mga gamit at sarili para sa isa na namang araw ng pagpapadyak. The thought of you and me. Kasama namin dito, ang pasimuno ng bikepacking na ito ay sila Israel at Christine ng BTC Cycling. Dalawang araw kaming mananatili sa kabundukan, kaya dinala na namin ang mga dapat dalhin katulad ng mga pagkain. Minsan lang ito, pambihirang pagkakataon ang makapadyak, maglakad, umahon at matulog sa kabundukan ng Mount Batolusong. Basa at madulas ang lupa papasok ng bundok dahil umulan noong gabi. Banayad lang ang takbo dahil mabibigat din ang dala ng bawat isa sa amin. I've been to the south, been to the north, east and the west, the middle of course. I may have been astray, but I never been lost. Never been beat by the road I've crossed. Bahagi ng Sierra Madre, ang Mount Batolusong ay matatagpuan sa sitio Kay-Ibon, Mount Batolusong na bahagi ng Barangay San Andres sa Tanay, Rizal. Dinadayo rin ito ng mga hikers, pero ang daan nila ay hindi dito sa dinadaanan namin. So tulak kami. Ilang katapusan tulak. Optional naman daw sana eh. Pwede iwan yung bike sa baba. Pero dahil first time namin, sinulit na namin, dinala namin bike sa taas. Yun lang, hirap talaga. I guess I've been lucky to some degree. Normal sa mountain biking ang magtulak o magbuhat ng bike lalo na kung paahon o sa sobrang lusong. Sige, kayo yan. Dito mahirap oh. Single lane, dito ka sa ibabaw. Okay, in the sweet by end. Mabato, malubak at madulas ang lupa na sinabayan pa ng tirik na araw. Maiksi lang ang trails papunta sa aming campsite pero matagal pa rin kaming nakarating. Grabe, parang gusto ko na iwan yung bike ko sa baba. Single track ang daan at talahiban na ang gilid. Dito pa rin kami. Sobrang hirap akyatin. Tapos may mga dala kaming gamit. Nabibigat yung bike. Nang makaahon na ang lahat, nagpahinga muna kami sa isang kubo at nagtulak na ulit papalapit sa aming campsite. Lakas oh. BTC in the house, yo.
bahagya pa kaming naliligaw. Hi po! So, nandito na nga pala. Nag-ano ng vlog. So, nandito na nga po pala kami sa, Saan? Kagubatan. Yan. Bugatan ng? Wala po. Batulusong. Ah, panis. So, naliligaw po kami dito namin alam na kung saan yung daan. Panis. Approve! So di namin alam yung daan. May nauna doon, tinitingnan niya yung daan kung tama. Parang walang daan eh. Panis. Nakapunta ka na ron? Hindi naman doon magkakampi. Hindi na ba doon? Hindi doon. Yung dito sa... Andiyan lang sila yung dito. Sabi nila kaliwa doon dito. Ayun! Tandaan! Sumagot. Asan? Oh, kita mo dito daan oh. Ayan oh. Sabi ko na lang tayo doon. Oo. Tama. Hindi mo kasi hinanap yung pink na ribbon. Yung pink na damit. Panis. Hello! Kayang-kaya. Importante nag-enjoy. Pagdating sa campsite, nag-ayos ng mga gamit at kanya-kanyang diskarte na ng mapapwestuhan para malatagan ng mga tents. Never thought I'd be so far from home. Never thought our love could grow so cold. Never thought we had to run through burning fire. Never thought I had to miss you and I. Life changes as we know it. Pag nalasing ka, di mo mararamdam basa ka. You do what you can, you just get through it. It's a mystery how people can get by on as little love as you and I. Never thought I'd be so far from home. Never thought our love could grow so cold. Never thought we had to run through burning fire. Never thought I had to miss you and I tried staying to outgrow it. Time changes people, we both know this. It's a change of... Nang makapagpahinga, bumawi kaming lahat sa aming tanghalian. Maraming pagkain. Animoy, mayroong selebrasyon. to begin. Salamat sa mga nagluto. Bagong campsite ito at bininyagan nila sa pangalang 4 Campo. Never thought our love could grow so cold. Nagtuloy-tuloy lang ang mga kwentuhan, kasiyahan at kantahan hanggang inabot na ng gabi. May kumakalat na ba? Na si Edmond daw ay isang mahina. Malamig ito. Sigaw ng sabay-sabay kapayapaan. Kapayapaan. Mamubi sila boss.
Second day namin ngayon. Akit kami sa summit. 4 AM ngayon. Nagkakape pa kami ngayon. Naghanda. Kahihising lang namin. Sobrang lamig. Walk with me. Let's leave the past behind. With Madilim pa at tumahon na kami sa tuktok. Nagbabaka sakaling masaksihan ang bukang liwayway at dagat-dagatang ulap. say you'll go, don't make me wait. Tibag campsite ito kung tawagin at hindi pa ito ang pinakamatayog na bundok. Subalit bigo kami sa umagang iyon. Ganun pa man, sa itaas, matatanaw mo ang ganda ng kabundukan, masisiglang mga puno, nagsasayaw mga damo at nalalanghap ang sariwang hangin. It's fine. Likas na yamang dapat ingatan at protektahan. Dito rin nakasalalay ang kabuhayan ng ilan. Bakit nga ba Batolusong ang tawag dito? Blue. Nagmula ang pangalan sa isang lusong na bato na ginagamit ng mga katutubo noon para pagbayuhan ng palay para maging bigas. Kakaiba ang lusong dahil hindi ito gawa sa kahoy na karaniwan natin nakikita, kundi yari ito sa isang malaking bato. Sa ngayon, tinatayang nasa 40 pamilya ang nakatira dito sa loob ng sityo at pangunahing hanapbuhay ay pagsasawali. Till the morning, Tanghali na at naghanda na rin kami para lisanin ang campsite. I'll help you through the fight. Let's make footprints in the sand. Let's make miracles. Come hold my hand. Let's find something new. Me and you. Kasama ko si parang Israel. Salamat sa invite nila, kaya kami nandito. Salamat na lang sa lahat. Salamat na sa lahat. Sunod ulit. Kasama ko si Christine ng BTC Cycling. Grupo nila nag-invite sa amin kaya kami na nasama dito. Ano ma-advise mo sa mga gustong mag-bikepacking na tulad ng ginagawa natin ngayon? Ma-advise ko lang. Siyempre, kailangan mag-prepare kayo ng yung mga gamit na kailangan dalhin. Siyempre, di ba? Yung mga lalagyan, paglalagyan ng gamit. Kasi, pag may tent na kailangan dalhin, may mga damit. So, kailangan mag-prepare ka ng mga lagay. Tapos, i-ready mo rin yung sarili mo, lalo na pag kasi may mga load ka medyo mabigat So, kailangan ready ka lang. Tsaka ano lang, pag may goal ka, dapat focus ka dun sa goal mo. Kahit nakakapagod, go lang. Sayang kasi, sayang yung effort mo kung di mo rin naman mapupuntahan yung lugar na destination talaga. Dapat i-internalize niyo yung payo ni BTC kasi subok na subok na. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa kanya, puntahan niyo yung channel niya. Ayan, nakalagay dyan sa video yan. Thank you. Tapos panoorin yung mga video niya. Talagang sulit talaga. Salamat, maraming salamat po. Palis na kami dito sa camp. Ang next namin na pupuntahan ay yung falls. Drive the same roads every day. We both get there our own way. Thistle and an apple tree. Sa ibang bahagi na kami ng bundok dumaan pababa. Makipot pa rin ang daan, madamo at madulas dahil sa sobra nitong palusong. From the same sorrow, if we both know we'll be together tomorrow. I can be like a tree in the wind. Same old roots, but I can be. Bawas na rin at mas magaan kahit papaano ang aming dala dahil ubos na ang mga baong pagkain. Sabi sa kawayan. Ito. Hindi ako makaano eh. Sige naman, usap ko lang. Oh, yan.
Kaya? Sarap. Sarap na yung slide. BTC budol. Now it's almost like rendering of stubborn men. And it just cuts us deeper through the longer I'm away from you. Yeah, we fight good, we make love better if we both know we'll be together forever. I can be like the tree in the wind, same old roots but I can bend, learning to understand and sway together. Dito eh, di ba? Doon na tayo. Oo, yung kahapon pinag-iba. Nothing worth having comes easy, baby. Nothing worth having comes easy, baby. Ano nangyari? Hindi may nakapitan ko yung kawayan doon. Awit. Dami ah. Ha? Tubig tapos lang. Gagi talaga ba? Ang dami. Hindi, ito. So nag-hike kami ngayon. Naglalakad ulit kami. Pero papunta na kami ng Kay-Ibon Falls. Woo! Side trip namin, pauwi na kami, pero dumaan pa kami dito sa Kay-Ibon Falls. Kami lang yung tao, ayos din. I call you up in the middle of the night. Been bothered by dreams, ain't feeling alright. Ibang klaseng pagod ang maramdaman pag pumapadyak sa kabundukan, daglian lang, nasusuklian agad ng kaginhawaan at kasiyahan. And I will always know where we belong. Next time ulit. Solid ko po. At ang saya ng mga kasama natin. Thank you sa inyo sa uulitin. I'll pick you up in my 59 Ford. We head on down the road until we get bored. Just you and me and the sun and Hindi naman natin tinatakasan ng mga problema. Lagit lagi yang nandyan. Kailangan lang huminto sandali. Bigyan ng sarili ng panahong huminga. Makipagkapwa, makipagkaibigan, at umahon habang may pagkakataon. Kung nakaabot ka hanggang dulo, maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo itong video, please give a like. Gusto niyo pang mapanood mga next rides namin, maaari kayong mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat at ingat!